guys. Ayun o. Ito si Kurupog, nalabyog ako dito sa bangka. Mga kaming guno. Guys, ganito yung itsura ng guno guys oh. Papamain namin mamaya sa bawo. Ha? Guys, lagyan natin ng pamain. Ito yung ginawa naming panghuli ng bawo. Yan, lagyan natin ng pain. Ang pain niya guno. Yan. Papasok mo lang tong sima dito. Yan. Tapos ikutin mo to. Tapos ilalagay mo to sa loob. Ganyan siya. Yung isa. Ganyan yung setup niya. Bali yung inarya namin guys, 3 pataw. Pag hinila na yan or kinain na ng bawo, babalikan namin doon, pupuntahan ko. Puntahan natin si Kurupog guys, puntahan natin si Kurupog. Ayun o, ang labyog ng ano, guno, pamain. Kinukuha niya yung guno, tas ako mag-aarya pataw-pataw para makahuli ng bawo.
Punta tayo kay Kurupog. Kuha tayo ng pamain. Pog! May huli ka na? Oh, kukunin ko dyan. Para makaarya pa tayo ng pataw-pataw pa. Ayan guys, yung mga tumatalon-talon na yan. Yan yung guno. Sobrang dami yan. Ayan kung nakita mo sa ilalim. Sobrang dami. Imbalhin na. Imbalhin. Ano dire oh? Op. Wala. Yan yung guno guys oh. Nakita nyo? Yan guno yan. Dami yan. Papunta dito sa bangka. Ayun oh. Yung namumuti na yan. Guno yan. Ayun o, sa ilalim na. Guno yan guys. Okay. Bali ito yung gamit namin guys oh. Panghuli ng guno. Yan. Madaming ano to. Madaming sima. Sa likod ko marami oh. Ayan guys oh. Ano, nakita nyo? Ang dami. Oh. Ayan sa ilalim. Meron pa dun oh. Meron pa dun guys. Pog! Tro! Pog! Paon ba? Iyabo! Ha? Asa ka naman? Ako ang pan-arya kay. Basal ako dahil bilis siya. Nag-aryan ako! Hindi! Mga arya patagbuhi. Ayaw, usak ko kay. Matay si. Ipa-underflood. Pagpinda mo ano? Ayan guys oh. Guno yan sa ilalim ng dagat. Mga 12 inches lang yung lalim niya. Ayan oh. Sobrang dami. Guys, bali dito namin inariya yung mga pataw-pataw na panghuli ng bawo. May pamain na guno. Yan. Dumaong kami muna dito para magmerienda ni Kurupog. John Clyde. Ano, patingin ng merienda. Yan. Yung mga pataw-pataw guys, babalikan namin mamaya mga 1 oras. Check namin mamaya kung may huli na. Nandito kami. Yan. Merienda muna kami. Habang hinihintay namin na may dumawi na isda. Baka hindi ko buo.
Si John Clyde. Ayaw niya sa kurupog guys. Gusto niya John Clyde. Merienda tayo guys. Merienda tayo habang hinihintay natin na may dumawi sa ano namin. Sa pataw-pataw namin. Oh. Yung baka yung sa kabuk mo. Diyan namin iniwan. Pataw-pataw. Libuto na ito pare. Isang oras. Alam mo? Libuto no. Durong. Brown na. Mungha pa kagdamong puno. Na. Guys, bali wala pang 1 hour no. Babalikan na agad namin yung pataw kasi may dumawi na. Check namin kung meron nga. Ano? Ha? Wa. Sagdi lang. Balik, balik. Area na to dito. Oo,
huli guys. Ayun oh. Needlefish guys. Ay, needlefish. Ayun guys oh. Dulo lang. Ayun guys oh. Needlefish yan. Huli ko. Ano, bulbul lang. Yan. Huli na. Ito yung huli ko guys. Needlefish. Okay. Huli guys. Dalawa na. Guys, bali sa pitong palutang namin, dalawa lang yung nahuli namin na needlefish or bawo. Ito siya. Ayan. Hindi na masama. Bali 2/7 yung huli namin. Bukas or sa ibang araw, itatry ulit namin, baka makahuli pa. Guys, kung nagustuhan nyo yung video namin, i-subscribe nyo lang po. Salamat.